Hello mga kasandok. Ngayon, sa panibago nating vlog, mukbang vlog. Nandito ang aking asawa, ang aming bisita, si Ate Maylene. Hello. Ngayon guys, simulan na natin. Kanina pa silang gutom. Ngayon guys, ngayon umpisahan na natin ang ating mukbang. Sabayan nyo kami. Tara! Ngayon meron tayong crab, tahong, shrimp, at saka lobster, at saka mais. Ang ating seafood boil kahit kulang-kulang. Basta, yun na yun. Let's go! At meron palang crawfish. Iwan ko ano sa Tagalog to. Tara, let's go! Kain na na. Never follow the Son of the Spirit. Amen. Kain na na. Go, go, go. Okay, the rice. So, umpisahan natin ang ating tahong. Gusto ko mag-rice. Where's the rice? Ang kanin. What? Okay, okay. Thank you. Tissue. Kain tayo. Kain tayo, guys. Shell na lang pala to. Shell na, tanggal na sa kakakulo. Sarap. Sana ba ating shrimp? Hi, shrimp. Kain tayo. Mm. Gusto nyo? Ito na. Minsan lang to. Minsan lang to guys. Salamat pala sa aming sponsor. Sino yung sponsor? Nasa dulo. Wow. Parang 2 minutes na remaining nga. Pero pahiram ng cellphone mo natin. Video. Cellphone ko. Ay. Crawfish. Kahit wala kayong pag spices, basta meron kayong complete seasoning. Lagyan naman namin. Kunti. Kasi nga, ikaw ang mag-verify mo nga. Ikaw sabihin hintay namin. Okay, so alamang. Alamang. Mangga and pipino. Sarap. Yum, yum, yum. Crispy. Crispy yung shell. Pati yung siya kinakain. Walang tapon guys. Ano sa'yo? Ito sa'yo. Guys, agad dyan. Just ang high blood. Di ba? Sarap. Kailan tayo ulit magka-crab? Lapit na. Kuya, tanong na naman. Guys. Guys, abangan nyo pag nag-crab ko yan. Tako. Mas malalaki dito. Takong ni Carla. Nasayawin daw yun ni Ate Maylene. Kailan? Anong gusto? Kanin. Mahiga. May kanin ka. Saan ba? Saan rice? Ano ba ako guys? Ang Ganda sa paprika. Kahit nalanuhan mo, hindi siya ang
Manghang yun. Hindi naman mga, di ba? Mayroon nga kagat. Kahong. Guys, mango. Sasaw-saw sa alamang. Alamang. Ako lobster. Wala rin, asan yung ulo nito? Nandun. Dami dyan. Mo? Ako may ganyan. Mm. Sarap. Mangga. Tsaka kanin. Sarap na ulam ang mangga. Sino mag-exit? Kunin yung gunting. Kalimutan pala. Ako mag-exit. Saan ba? Saan? Kung wala dun sa lagay ng kutsilyo, ayan ang spoon nasa drawer. Mga matatanda, mahilig sa mangga. Ulam na ang mangga. Kanin. Tamis. Pwede din. Itim, yung makapal. Hanapin mo alam. Lili. Mm. Oh, mga ready na po tayo sa mga wala pa namang high blood sa atin. Pasensya na guys. Mga kasandok, mga gutom lang talaga sila. Hindi po kami kumain kanina. Para lang magmukbang. Mm. Mm. Tulog siya sa baw. Tira. Okay, man. Mas maganda nga maliit, di malaman oh. Wala mo ng tulugan. Mga busog. Ganyan, large. Lobster. Ano tayo po? Sabi mo may mais, ha? Mm. Awan dami. Ay, ni Boa. Supa, Dami. manghang, Oh, where are you na? butter. Allergy sa sawan. Kanin pa more. Sarap naman ang lobster. Lobster. Guys, sino mahilig sa lobster? Mm. Ito oh. Sarap. Sarap. Patay, wala na rin mo. Wala na rin space. Sarap. Kano mabili ko nito? 25? Lobster? Anin? Mahal kasi ng intro.
lobster lang siya. Pero malaman. Mm. Diba? Mangga. Ginger ale. Ate may ginger ale pa. Tama. Ako Cox. Ako. Cox. Cox. You. Ginger ale. Anything. Thank you. Kaya nga ba, maubos yan? Pagod ba? Woo! Pusin. Sarap. Dami pang corn na. Di na pinansin. Ikaw mo nang minum ng soft drink. Kainom na ako eh. Nakakaano yan siya niyan. Mm. Mm. Sino may toyo? Ano may toyo? Oh. Dito kami nakalabas ni Mayi. Buti sa inyo. Bason ka. Ano? Jogging sana. What? Walking lang. Busog na ako. Tama yan, ginutol kayo. Ngayon na. Walang shrimp lang. Tayo malamang. Ano? Pinangasalita. Ano? Wah. Surrender? Kaya niya mais. Na-overcook yung mais. Kasi lang pa ako ano. Ang lasa sa amat. Crawfish? Pangalan lang maganda. Yung itsura pangit. Nakay ulo. Para siyang ano, yung sa lupa lang na Yung mamalaki ito masarap. Ito. Excuse me. Yung mga malalaki talaga dito. mukbang in Bahamas. Lagay mo mukbang in Bahamas. Tignan mo guys, lalaki namin. Kasi mahilig ang buhay namin pagkain. Ay, baka ano na to, yung Ito na yun eh. seasonin, may ano na. Meron na nga yan. Kaya pala eh. Nalulong natin meron. Season na to. Yung red na yun ang pinakita mo dati. Ito siya, kahit mga ganito lang
katawan niya. Ito, lumalaki ito masyado. Ayan. Sa crawfish. Eh, pangit na siya laman. May ano ba ito? Good. Season. Guys, tara, kain tayo. Ang galang. Mm. Gusto niya yan. Sa doon tahong ni Carla. Grabe din ito. Grabe ka dati kumain. Naubos mo lahat ha. Mukbang nga eh. Walang tutulog muna ha. Ano lasa mangga? Nasarap ka. Masarap. Paubos ko na nga. Yun, no? Mm. Sarap ka, oh. Hindi nyo ba, hindi ka ba kayo marunong kumain ng crab? Ako, hindi. Ay, yan. Ganun lang yan, oh. Parang ka nagsip-sip lang ng ano ba? Kakaiba. No. Ah, ay yung kalahati ng crab ko, hindi ko pa nakain. Sarap na matulog pagkatapos, pero wala mo matulog. Maglakad-lakad muna tayo ha. Ano ba? Busog nga, ang papalamok naman. Wala nang lamok ngayong oras. Alas 12 na eh. Tsaka pangit na yung ng crab, oh. Ganito lang. Wala nang ano. Malamok pag ano, alas 5. Alas 5 at 6, malamok. Malalak pa. Oo, kala mo, lamok may korpyo. Oo, hanggang ano lang sila. Hanggang 8 lang. Tap. Suko na. May lasa ng mangga. Ano sa akin? Ano yung lasa? Dati sa mukbang nila naglalaway ako. Ngayon kayo naman maglalaway, ha? Gaganti rin kami. Comment lang kayo guys. Kung anong gusto nyo ulit pagawa. Yes, guys. Mga kasandok. Comment lang kayo anong gusto niyo ipamukbang sa amin. Yung kaya lang namin, yung nandito. Kasi yung tahong namin dito, galing Talaba to eh. No? Pipino. Pilipinas. Pipino with bagoong. Mm. Walang tahong dito sa Bahamas, guys. Ah, May tahong luto na. Hapko. Kawawa yung crawfish.
Ano na? Doon na. Kain ba ako? No? Lasa ng mais. Lobster. Ay! Wala ng ulo. Harap. Yung lobster namin mga kasandok, wala ng ulo. Ang ganyan namin. Wala kaming lutuan na malaki. Masikip. Kaya tinatawag na put your head on my shoulder. Ano daw? What? Para sa inyo guys. Mga kasandok, para sa inyo. Sausaw natin para masarap. Sabi si Jessie, gutom na dati. Hindi din siya kumain. Ting! Hindi siya kumain kasi may S siya kanina eh. Hindi natin mailim, tinatamad ko ngayon. Excuse me. Wala tang halata guys, no? Tinan mo yung katawan niya. Sikoy tapang pa. Ganito pala ito kasarap itong pagkain ng mga mahinang nilalang. Ano lasa yung tahong? Kaubos na eh. Ito pa kasi yan. Tahong ni Carla. Wala lasa. Ano? Hindi na kumakapit na. Kakarog-karog. Karog. Hindi. Siret na. Ayoko na. Gusto na. Kaya pa. Mamaya ulit. Mga kasandok, siret na raw sila. Bakit yung bahula ka ba? Ayan po. Oh. Parang ang lakas maka-high blood niya. High blood ka na? Buti na lang, isa lang kinain. High blood nga ako eh. Lita kasi ng laman. Pero may yung malalaki talaga yung usap. Kailan ba ako makakain nun? Ayun yung nakita namin eh. Dami yun sa ano, China, mga ganyan. Gusto ko suso. May suso dito. Maple meron. Yung mga ano dyan, yung snail na ano, Yung- Nakakain ba yun? whelks. Kinakain ba yun? Oo. Marami yun dyan. Pag sa isang araw ako kukuha ko, babasagin ko na siya. Sarap pang disa. Naman no? Kainin niya. Mas ang ganda pa na pag maliit, manaman pa. Mais. Pa ako. Sulit na ako. Ayoko na. Alam yung mga kasandok, paano kumain ng mais? Ito lang. Watch and learn. Watch and learn. Pati yung ano, busit, kainin mo na rin. Eh? Yung mga tabi mo. Nanalo ako yan dati. Kung just kaya mais. Dapat may patatas pa. Pero ano? Alas may. Maliliit. May ano? Yung Maliliit na patatas. Ano tawag doon? Kulay o ano man yan? wala. Violet. Parang Tapos mabait. may ano, Chinese sausage. Chorizo. Lipid lang sa harvey. Sa
Sa seafood bowl, meron talaga yun. Ito pa nga lang, hindi ko na kaya. Paalam na tayo. Bye Hello. guys! Hello mga kasando, kung na-enjoy kayo, please like and share and subscribe. Kusinirong Bisaya. Shoutout pala sa aking pinsan, Rian Kisil. Rian Kisil. May YouTube channel po siya mga kasando. Ayan mga kasando, hanggang dito na lang po. Busog na kami guys. Bye-bye na. Bye-bye. Bye na. See you. So word. What? Skills. Bye-bye. Nope.